Sa nakaraan nating video ay natapos tayo kung saan nagpakita na ang disciple ng ating bida na si Howlian. At sa kasalukuyan ay humaharap ito sa isang matinding pagsubok dahil habang abala si Howlian sa pagangat sa Nine Heavens Martial Sovereign Realm ay tinutugis siya ng tatlong mga hangal mula sa Storm Mercenary Corps. Sa pangunguna ng patay-gutom na si Chen Xuan ay balak nilang pigilan si Howlian na umangat kaya naman nang makakuha sila ng tsansa na makaatake ay dali-dali nila itong sinugod ng walang pag-aalinlangan. Subalit sa kanilang ginawa ay hindi sila nagtagumpay sa kadahilan ng ang nagawa lamang nilang tamaan ng atake ay ang iniwan na 8th Rank Soulguard Battle Armor ni Hao Lian. Gayunpaman ay hindi sila tumigil sa pagtugis kay Howlian kaya naman nagdesisyon silang sundan ang mga iniwang bakas nito sa pag-aakalang magtatagumpay din sila kinalaunan. Sa umpisa ay naunang pumasok ang dalawa sa butas habang naiwan naman ang isang patay gutom na hangal sa ginawa nitong pagpapaiwan ay doon na pala magwawakas ang kanyang buhay dahil sa isang iglap ay mabilis na tumagos sa kanyang dibdib ang mga kamao ni Howlian nang hindi niya namamalayan. Noong una ay hindi pa makapaniwala ang patay gutom na hangal sa kanyang sitwasyon kaya naman nang laki pa lamang ang kanyang mga mata subalit kinalaunan ay natauhan na rin siya lalong lalo na nang makita niya sa kanyang gilid si Howlian na masaya siyang binabati ng may pang-aasar. Sinabi ni Hao Lian ng may pagkasarkastiko sa hangal na si Uyang Chi na wag itong kabahan dahil normal lamang sa kanilang mga martial artist ang masawi ang buhay kinalaunan at dagdag pa niyang pag-aasar na ikamusta na lamang siya nito sa mga pinaslang niyang martial supreme realm expert mula sa kanilang pangkat dahil matatagalan pa siya bago makasunod sa kanila sa impyerno. Sa mga sinabi ni Howlian ay hindi naman nakasagot ang patay gutong na hangal dahil mas iniinde pa nito ang sakit na kanyang nararamdaman sa katawan kaysa sa sakit na dulot ng mga pang-aasar. Nagpatuloy sa pang -e insulto si Howlian habang hinuhugot niya ang kanyang kamao sa katawan ng hangal at sa mga puntong ito ay sobrang saya ng pakiramdam niya dahil nabawasan na naman ng isang malakas na nilalang sa kanyang mga kalaban. Sa kabilang banda naman ang hangal na si Uyang Chi ay hindi matanggap ang katotohanan na ganun-ganun na lamang masasawi ang kanyang buhay kaya naman inipon niya ang lahat ng natitira niyang lakas sa katawan para sumigaw at ipaalam sa dalawa niyang kasamahan na naririto sa kanyang lokasyon si Hao Lian. At sa sobrang lakas ng isinagawang pagsigaw ng patay gutom na si Uyang Chi ay walang duda na mabilis itong maririnig ng dalawa niyang hangal na kasamahan kaya naman bahagyang nabahala si Hao Lian at napaisip kung aalis na ba siya sa lugar. Subalit sa huli ay mas pinili niyang manatili ng ilan pang sandali dahil naiinis din siya sa nangyaring kaganapan kung saan nasayang ang kanyang 8th Rank guard Battle Armor para lamang iligtas ang dalawang bubuit na nilalang. Dumukot si Haolian sa kanyang damit para kuhanin ang iniligtas niyang dalawang bubuit na nilalang at nang mailabas na niya ang mga ito ay nanggagala iti niyang sinabi na dahil sa kanila ay nawala ang isa sa pinaka-iingatan niyang pamana ng kanyang master na si Gu Fei Dagdag pa niya na kung hindi lamang siya nasa gitna ng pagangat at pakikiisa sa kalikasan ay hindi niya isusugal ang pamana na 8th Rank Soulguard Battle Armor dahil iyon na lamang ang natitirang bagay na mas nakakapagpaalala sa kanyang master. Gayunpaman ay wala na siyang magagawa pa dahil nangyari na ang dapat mangyari kaya naman pinakawala na lamang niya ang dalawang bugwit na nilalang sabay sinabi na hahanap na lamang siya ng kapalit ng 8th rank soul guard. Battle armor dahil marami pa namang ibang mga na-refine na artifact ang kanyang master at nagkalat lamang ito sa iba't ibang parte ng kontinente. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin sa kanyang sarili na pansamantala muna niyang hindi papaslangin ang mga patay gutom na humahadlang sa kanya subalit sa oras na makaangat na siya sa Nine Heavens Martial Sovereign Realm ay sisiguraduhin niyang sila ang unang makakatikim ng bago niyang kapangyarihan. Matapos magbitaw ng mabigat na salita si Howlian ay sakto naman na palabas na sa loob ng kuwebo ang dalawang patay gutom na hangal at habang papalabas ang mga ito ay maririnig ang kanilang mga sigaw na galit na galit dahil hindi na nila maramdaman ang isa pa sa kanilang kasamahan. At makalipas lamang ang ilang sandali ay tuluyan nang nakalabas ang dalawang hangal kaya naman dali-dali na silang mga umatake lalong-lalo na si Chenchuan patungo kay Howlian at nagnanasa siya na maipagiganti ang kanilang kasamahan. Subalit bago pa man sila magtagumpay na makalapit kay Howlian ay mayroon ng hindi inaasahang tagpo ang bigla na lamang sumalubong sa kanila kung saan maraming bilang ng Five Element Soul devouring Rats ang pinagsusugod sila sa di malamang dahilan kaya naman napurnada ang kanilang pagsalakay. Walang ideya ang dalawang hangal sa nangyayaring kaganapan at takang taka sila kung paano nagkaroon ng maraming mga Five Element Soul devouring Rats sa kanilang harapan. At ang mas lalo pang nakakapagtaka para sa kanila ay sila lamang ang inaatake nito subalit hinahayaan lamang ng Five Element Soul de Boring Rats si Howlian na nakatayo at walang ginagawa. Lingid sa kaalaman ng mga hangal na sa kasalukuyan ay naging isa na si Howlian sa kalikasan dahil matagumpay ito na makiisa sa Rules of Heaven and Earth kaya naman hindi siya nakikita na banta ng mga Five Element Soul de Rats. Bukod pa dyan ay pinuprotektahan din si Howlian ng Rat Empress mula sa dikaliwang lugar kaya naman hindi talaga ito aatakihin ng mga Five Element Soul Devouring Rats. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay tuluyan ng ang naasikaso ng dalawang hangal ang mga Five Element Soul Devouring Rats na sumugod sa kanila subalit huli na ang lahat dahil nakaalis na sa eksena si Howlian at hindi na nila maramdaman pa ang presensya nito sa buong paligid. Sa nangyaring pagkakatakas ni Hao Lian ay labis na nainis ang patay gutom na si Chen Chuan at sa isip-isip niya ay sobrang malas nila dahil halos abot kamay na nila ang tagumpay ngunit nabigo pa rin sila kinalaunan. Dagdag pa niya sa kanyang isip na isa ring malaking palaisipan ang pagsulput ng maraming mga five element soul devouring rats dahil basi sa kanyang kaalaman ay walang ganong klase ng abilidad si Howlian kaya naman nakakapagtaka na tinulungan siya ng mga ito na makatakas. Nagpatuloy sa pag-iisip ang hangal na si Chen Xuan ngunit nang mapagtanto niya na nagsasayang lamang siya ng oras ay minabuti na lamang niyang hanapin ang lokasyon kung saan maaaring nagtungo si Hao Lian, at sa kanyang paghahanap ay napansin niya ang isang lugar na pinagmumulan ng malakas na enerhiya kaya naman naisip niyang maaaring nagtungo ito doon. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na kahit anong mangyari ay kailangan nilang mahanap si Howlian para mapigilan ito na umangat dahil kung magkataon na magtagumpay ito ay doon na magwawakas ang kanilang mga buhay lalong lalo na siya na nanguna sa pagtugis dito. Matapos makapagdesisyon ng hangal na si Chen Xuan ay dali-dali na siyang umalis kasama ang kanyang hangal na bise kapitan at kagayangan ng kanyang plano ay magtutungo sila sa lokasyon kung saan nagmumula ang malakas na enerhiya. Makalipas ang ilang sandali ay mabilis na nakaalis sa lugar ang dalawang hangal at kasunod nun ay biglang lumitaw ang isang makapangyarihang expert na kanina pa pala sa paligid at maging ito ay nagtataka din kung bakit tinutulungan ng Rat Empress si Howlian. Dagdag pa niya na kung siya lamang ang tatanungin ay nais sana niyang tulungan si Hao Lian na harapin ang problema nito subalit hindi iyon ang inutos ng kanyang master sa pagtutungo niya rito kaya naman hinayaan na muna niya ito pansamantala dahil batid din naman niyang magtatagumpay din ito kinalaunan. Bukod pa dyan ay napagdesisyonan din ng misteryosong expert na tingnan ang sitwasyon ng mga iba't ibang pangkat mula sa four major chamber of commerce guild sa kontinente gayong naririto din ito sa origin demon planes. Matapos ang nangyaring kaganapan sa Illusionary Water Realm ay lumipat ang eksena sa isang lugar na matatagpuan sa Origin Demon Plains kung saan naruroon naglalakbay ang Tiger King Battleship ng Demon Clan habang inaatake din sila ng maraming bilang ng mga Five Element Soul Devouring Rats. Maya-maya pa ay nagpakita na sa eksena ang isa sa mga hangal na nilampaso ng ating bida at ito'y walang iba kundi si Master Yu na kasalukuyang tinatangka na maibalik ang kanyang naputol na braso sa pamamagitan ng kanyang secret blood technique. At makalipas lamang ang ilang sandali ay mabilis na nagkaroon ng resulta ang kanyang ginagawa kaya naman unti-unti nang nabubuo ang kanyang mga nasirang buto pati mga laman hanggang sa tuluyan na nga itong naging isang buong braso kaya naman nakahinga na siya ng maluwag kahit na papaano. Gayun pa man bagamat nagtagumpay siya na muling buong buuhin ang kanyang katawan ay hindi pa rin siya nakaka-recover sa natamo niyang pinsala mula kay Leon Xiao kaya naman kailangan pa niyang makakuha at makahigop ng dugo sa isang malakas na nilalang. Sa kabilang banda naman ang dalawang hangal na nakita ang nangyaring kaganapan ay labis na nabigla at kinabahan dahil hindi nila inaasahan na may ganito palang klase ng malakas na secret technique ang Demon Clan. Lumapit si Master Yu sa kanyang mga kasamahan lalong-lalo na kay Master Li at tinanong niya ito kung ilang oras pa ang itatagal niya sa pagpoprotekta sa kanila gamit ang 9th Rank Ancient Drum Artifact at sa kanyang tanong ay agad naman na sumagot si Master Li kung saan kampiyans niyang sinabi na kaya pa niyang tumagal hanggang kailangan niya gusto. Ipinaliwanag ni Master Li na sa kasalukuyan ay hindi naman ganun kalaki ang nawawalang enerhiya sa kanya habang isinasagawa niya ang pagpuprotekta kaya naman wala silang dapat na ipag-alala dahil walang magiging banta sa kanila ang mga Five Element Soul Deboring Rats. Subalit bagamat walang banta sa kanila ang mga five element soul devouring rats ay mariin niyang sinabi na nag-aalala siya ngayon sa kasalukuyan nilang sitwasyon dahil mukhang imposible na nilang makuha pa ang totoong katawan ng eternal evergreen tree ngayong labis na silang mga nanghihina. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na batid na ng maraming mga nilalang ang kanilang presensya at pagkakakilanlan kaya naman tinanong niya sa kanilang pinuno kung ano ang kanilang gagawin. Subalit sa kanyang tanong ay wala siyang nakuha na kasagutan dahil kasalukuyan pang nagpapagaling ang kanilang pinuno kaya naman nagpatuloy na lamang sila sa paglalakbay. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari habang sila ay naglalakbay ay bigla namang nagsalita ang hangal na si Tang Jia at kalmado nitong sinabi na ilang araw na rin silang mga nagkasama-sama at base sa kanyang obserbasyon ay walang koneksyon ang grupo nila sa Demon Clan na nakakulong ngayon sa Five Cloud Mountain Realm kaya naman maaari niya silang mga tulungan. At nang marinig ito ni Master Lee ay mabilis na nagpantig ang kanyang tainga subalit minabuti na muna niyang pakinggan ang sasabihin nito kaya naman inutusan niya si Tang Jia na magpaliwanag na agad naman nitong sinunod. Sinabi ni Tang Jia na ngayong batid niya na hindi naman kabilang ang grupo nila Master Lee sa Demon Clan na nakakulong ngayon sa Five Cloud Mountain Realm ay maaari niya silang tulungan gamit ang malakas na puwersa ng kanilang The Four Extremities ngunit ang kapalit ng pagtulong ay ang pag-anib nila sa kanya. Dagdag pa niya na kung aanib lamang sila sa kanya ay hinding hindi sila mga magsisisi dahil sa kasalukuyan ay siya ang young master ng the four extremities kaya naman kaya niyang ibigay ang kanilang mga pangangailangan. Ngunit sa kanyang mga sinabi ay hindi naman agad naniwala si Master Yu bagkus kuenestyo pa ang lakas ng the four extremities na matulungan sila gayong hindi biro ang kanilang mga background bilang miyembro ng demon clan. Sa binitawang salita ni Master Yu ay agad naman na tumugon si Tang Jia kung saan sinabi niya na mukhang limitado lamang ang kaalaman nila patungkol sa lakas ng kanilang The Four Extremities kaya ito nag-aalinlangan. Ipinaliwanag ni Tang Jia na sa kasalukuyan bagamat kabilang sila sa four major chamber of commerce guild sa kontinente ay halos wala na rin silang pinagkaiba sa pitong pinakamalalakas na puwersa sa Chanwu continent dahil mayroon din silang malalakas na expert na nakarating na sa tugatog ng kapangyarihan kagaya ng mga tanyag na nilalang. Dagdag pa niya na kung tutulungan lamang siya nila Master Yu ay madali nilang mapagbubuklod-buklod ang lahat ng puwersa sa kontinente hanggang sa maging kapantay na nila ang Holy Region pati na rin ang The Four Major Sea Realm. Nang marinig ni Master Yu ang mga sinabi ni Tang Jia ay napasabi na lamang siya na masyado itong ambisosyo dahil hindi ganun kadali na kalabanin ang Seven Major Forces ng kontinente at ang kanilang Demon Clan ang malaking patunay dito kaya nakakulong ang malaking bilang ng kanilang lahi sa Five Cloud Mountain Realm. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na kung totoo nga na may ganong klase ng lakas ang The Four Extremities ay nakakasigurado siya na malabo pero nitong mapantayin ang puwersa na kagaya ng Holy Region kaya naman isang malaking kahibangan ang mga pinagsasabi ni Tang Jia. Sa binitawang salita ni Master Yu ay agad naman na hindi sumang-ayon ang hangal na si Tang Jia at mariin siyang nanindigan na kaya nila itong gawin kaya naman inaanyayahan niya na umanim sa kanila sila Master Yu nang sa gayon ay sama-sama nilang sasakupan ang buong kontinente gamit ang kanilang mga lakas pagdating ng panahon. At habang silang dalawa ay seryoso na nag-uusap-usap ay bigla namang sumingit at yamakap ang hangal na si Yuwen Hao sabay nagsambit na wala siyang balak na makisali sa pagsakop sa buong kontinente ngunit nais niyang masakop ang puso ni Tang Jia. Sa ginawa at sinabi ng hangal na si Yuwen Hao ay mabilis na napabalikwas si Tang Jia sa kanyang kinatatayuan at galit na galit niyang sinasabi na lumayo ito sa kanya dahil labis siyang nandidiri dito. Bukod kay Tang Jia ay nagalit din sa hangal na si Yu Wenhao si Master Li gayong sinira nito ang isang seryosong usapan kaya naman nagbanta na si Master Li na tumigil na si Yu Wenhao sa kanyang kalokohan dahil kung hindi ay papaslanggan siya nito ng walang pag-aalinlangan. Matapos ang ilang sandali ng kalokohan ay mabilis na naging seryosong muli ang usapan kung saan tinanong ni Master Yu si Master Li kung ano na ang susunod nilang hakbang at sa kanyang tanong ay sinabi ni Master Li na wala rin siyang ideya subalit mas mabuti nang hindi sila magpadalos dalos ng desisyon habang hindi pa nagigising ang kanilang pinuno. Dagdag pa ni Master Li na pansamantala ay maglalakbay muna sila ng matiwasay habang binabawi ang kanilang mga lakas at sa oras na makapagbawi na sila ay doon silang muli mag-uusap, usap patungkol sa kanilang magiging susunod na hakbang. Sa mga mungkahi ni Master Li ay agad naman na sumang-ayon si Master Yu at kasunod nun ay nilabas niya ang isang bote na may laman na dugo ng isang Nine Heavens Martial Sovereign Realm Expert sabay inisip na mukhang kailangan niyang sumugal para mabilis na maibalik ang kanyang enerhiya. Bukod pa dyan ay iniisip niya rin na hindi lamang ang pagpapanumbalik ng enerhiya ang kanyang problema dahil sa kasalukuyan ay hindi rin sapat ang kanyang lakas para matulungan ng gusto ang kanilang pinuno kaya naman may kailangan siyang gawin upang mas lumakas pa sa lalong madaling panahon. At habang siya ay abala sa pag-iisip ay napansin siya ni Master Lee na hawak ang misteryosong bote na may lamang dugo ng isang Nine Heavens Martial Sovereign Realm expert kaya naman tinanong siya nito kung ito ba ang ininom niya kanina para muling buuhin ang kanyang nawasak na braso. Dagdag pang tanong ni Master Lee kung mayroon bang naging problema sa katawan ni Master Yuga yung hindi biro ang pag-inom ng dugo ng isang nilalang na may ganito katindi na lakas. Sa mga tanong ni Master Li ay agad naman na sumagot si Master Yu kung saan pinaratangan niya ang sinabi nito na pag-inom sa dugo ng isang Nine Heavens Martial Sovereign Realm Expert dahil sa kasalukuyan ay hindi pa iyon kayang e-refine at e-absorb ng kanyang katawan. Bukod pa dyan ay ipinaliwanag din ni Master Yu na ang bote na hawak niya ay nag-iisa lamang sa kanyang mga koleksyon kaya naman kung ininom na niya ito ay wala na siyang natitira bang ganitong uri ng bote ng dugo. Nang marinig ni Tang Jia ang naging usapan ng dalawa ay labis siyang nagulantang dahil hindi siya makapaniwala na mayroong kakayahan si Master Yu na kumuha ng dugo mula sa isang nilalang na may lakas ng Nine Heavens Martial Sovereign Realm Expert. Matapos mapagtanto ang sitwasyon ay mabilis na napatahimik si Tang Jia at sa isip-isip niya ay mukhang hindi pa niya nakikita ng lubos ang lakas na taglay-taglay nila Master Yu kaya naman kailangan niyang mag-ingat sa pakikisalamuha dito. Nagpatuloy sa pag-uusap ang dalawang Demon Ancestor at sa kanilang pag-uusap ay naitanong ni Master Li kung saan nakuha ni Master Yu ang dugo ng isang Nine Heavens Martial Sovereign Realm Expert gayong base sa kanyang nakikita ay wala pa itong sapat na lakas para magawa ang ganong bagay. Sa tanong ni Master Li ay mabilis naman na sumagot si Master Yu kung saan nakapikit niyang sinabi na ang dugo na nasa kanyang pagmamayari ay walang iba kundi ang dugo ng kanyang master na nakuha niya bago ito malagutan ng hininga. Nang marinig ni Master Li ang naging sagot ni Master Yu ay agad niyang naunawaan na hindi madali ang pagkakakuha nito ng dugo kaya naman ipinatago na niya ito sabay sinabi na pag-isipan nila muna ang susunod nilang hakbang bago sila magdesisyon. Dagdag pa niya na sobrang delikado din kung puwersahin puwe ni Master Yu na inumin ang makapangyarihang dugo ng isang Nine Heavens Martial Sovereign Realm Expert kaya naman tama lamang na wag niya muna itong balaki na inumin. Maya-maya pa habang nasa maemosyon na pag-uusap ang dalawa ay biglang nagising si Lord Demon siyang na nasa kanilang likuran at sa paggising nito ay sinabi niya na bagamat hindi maaaring inumin ni Master Yu ang dugo ng Nine Heavens Martial Sovereign Realm expert ay maaari naman nitong subukan ang dugo ng hangal na si Wen Hao at nang marinig ito ng dalawang Demon Ancestor lalong-lalo na ni Master Yu ay labis silang mga nabigla sabay na patanong kung ano naman ang espesyal sa dugo ng hangal na si Yu Wenhao bukod sa isa itong Martial Supreme Realm Expert. Sa tanong ni Master Yu ay agad naman na nagpaliwanag si Lord Demon siyang kung saan mariinyang inyang ipinapaalam habang tinuturo si Yu Wenhao na nararamdaman niya mula rito ang aura na kagaya ng sa kanyang mga magulang senyales na nagtataglay din ito ng dugo mula sa lahi ng kanilang Howdow tribe. Matapos magpaliwanag ni Lord Demon Shang ay masaya niyang sinabi na sa kasalukuyan ay si Yu Wenhao ang pinakamagandang opsyon na mapagkukuhanan ni Master Yu ng dugo dahil nakakatiyak siya na malaki ang magiging benepisyo nito bilang isa sa miyembro ng kanilang tribu. Sa mga binitawang salita ni Lord Demon Shang ay mabilis na nakaramdam ng matinding takot ang hangal na si Yu Wenhao kaya naman agad siyang umatras at nagwika na wag na siya ang kanilang puntiryahin dahil marami namang malalakas na nilalang sa Origin Demon Plains. Dagdag pa niyang palusot na mayroong lason ang kanyang dugo kaya naman baka mas makasama pa kay Master Yu kung ito iinuman nito kaya naman mas mabuti ng humanap ng iba. Subalit sa kanyang mga pinagsasabi ay wala itong naging epekto sa mga miyembro ng Demon Clan lalong lalo na kay Master Fu na galit na galit sa kanya dahil tinulungan niya sila Leon Shao na kalabanan sila kamakailan lamang. Seryosong sinabi ni Master Fu habang nakaangat ang kanyang kamay na kailangan magbayad ng hangal na si Yuwen Hao sa kanyang ginawa na kalapastanganan kaya naman tigil-tigilan na nito ang pagpapalusot sa kanila. Matapos magsalita ni Master Fu ay inatake niya si Yuwen Hao sa bandang leeg na nagdulot sa mabilis nitong pagkawalan ng malay kaya naman maaari na nilang simulan ang pagkuhan ng dugo dito. At nang makita ito ni Master Yu ay dali-dali na siyang kumilos para ilabas ang kanyang artifact na may kakayahang humigop ng mga dugo. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang itinarak ni Master Yu ang artifact sa leeg ni Yu Wenhao para simula na ang kanilang plano na pagkuha ng dugo dito at sa kanilang ginawa ay mabilis naman silang nagtagumpay dahil sa kasalukuyan ay wala na talagang kakayahan na makapiglas pa ang hangal na si Yu Wenhao. At habang isinasagawa nila ang kanilang masalupot na operasyon ay sinasabi ni Lord Demon siyang kay Master Yu na huwag tuluyang paslangin si Yuwen Hao dahil maaari pa nilang pakanabangan ito sa pamamagitan ng pagkuhan ng dugo mula dito sa tuwing kanilang kailangan. Dagdag pa ni Lord Demon Xiang na kung maaalagaan nila si Yu Wenhao hanggang sa umangat ito sa Nine Heavens Martial Sovereign Realm Expert ay mas lalo itong magiging mahalaga sa kanila lalong lalo na kay Master Yu kaya naman tamang tama lamang na hindi nila ito paslangin pansamantala. Sa mga sinabi ni Lord Demon Xiang ay mas lalong naging mas mahirap ang sitwasyon ng kawawang si Yu Wenhao at sa mga puntong ito ay dito na magsisimula ang karumaldumal niyang kapalaran. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan malalaman natin kung gaano lalakas si Master Yu matapos niyang makuha ang makapangyarihang dugo ni Yu Wenhao na kabilang sa pinakamalakas na tribo noong ancient times. Sa pagpapatuloy din ng ating kwento ay magkakaroon ng matinding negosasyon sa pagitan nila Tang Jie pati na rin ang Demon Clan at ang negosasyon na ito ay mauuwi sa hindi magandang kaganapan. Bukod pa dyan ay makikita na nating muli ang ating bida kasama ang Empyrean Pavilion dahil nakahabol na sila sa Tiger King Battleship ng Demon Clan kaya naman kung nais mong subibayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.